ay mata mo. Panginooy aking tanglaw, siya'y aking kaligtasan. Ako'y nananalig na bago mamatay, masasaksihan ko ang iyong kabutihan na igagawad mo sa mga hinirang. Sa Panginoong Diyos, tayo'y magtiwala. Ating patatagin ang paniniwala. Tayo ay umasa sa Kanyang kalinga. Panginooy aking tanglaw, siya'y aking kaligtasan. Magsitayo na po ang lahat. Alleluia, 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 Alleluia. Hirap pa isa ni Kristo ay kapalarang totoo, kaloob ng Espiritu. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sumama kay Jesus ang napakaraming tao. Humarap siya sa kanila at kaniyang sinabi, "Hindi maaaring maging alagad ko ang sinumang umiibig sa kaniyang ama at ina, asawa at mga anak, mga kapatid at maging sa sarili niyang buhay ng higit sa akin. Ang sinumang hindi magpasan ng sariling krus at sumunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko. Kung ang isa sa inyo'y nagbabalak magtayo ng tore, hindi ba uupo muna siya at tatayahin ang magugugol para malaman kung may sapat siyang salaping maipagpapatapos niyon? Baka mailagay ang mga pundasyon ngunit hindi naman maipatapos, siya'y kukutyain ang lahat ng makakikita nito. Sasabihin nila, nagsimulang magtayo ang taong ito, pero hindi na ipatapos. O sinong hari na makikipagdigma sa kapwa-hari nang hindi muna uupo at pag-aaralang mabuti kung ang 10,000 niyang kawal ay may sasagupa sa kalaban na may 20,000 tauhan? At kung hindi niya kaya, malayo pa ang kalaban ay magsusugo na siya ng kinatawan upang makipagkasundo. Gayon din naman, hindi maaaring maging alagad ko ang sinuman kung hindi niya tatalikdan ang lahat sa kaniyang buhay." Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna po ang lahat. Magandang umaga po sa lahat. Malalim ang sinasabi ng Ebanghelyo ngayon. Hindi pwedeng maging alagad ko ang umiibig sa kaniyang ama at ina, asawa, kapatid, o ang kaniyang mga ari-arian ng higit sa akin.
Sa Ingles, maririnig natin yung salitang hate o galit. Ang salitang ito ay hindi siya yung galit na alam natin. Kung hindi ito ay hate leading to love. Okay? Ito po ay yung pagkagalit sa isang bagay na nagbubunsod upang mahalin mo ang isa. Halimbawa po ay kasalanan. Lahat tayo dapat galit sa kasalanan. Sino ba ang nagmamahal sa kasalanan? Yung taong ayaw kilalanin ng Diyos. Pero sa taong kumikilala sa Diyos at sumusunod sa Diyos, nagagalit siya sa kasalanan dahil palagi siyang binibigyan ito ng rason na lumayo sa Diyos. Sa Ebanghelyo ngayon, ito ay tinatawag na cause of discipleship. Ang halaga ng pagsunod sa Diyos ay ang pagkagalit sa mga bagay na naghihiwalay o naglalayo ng ating pag-ibig sa Kanya. Kaya nga gumamit pa si Jesus ng halimbawa. Ang taong sumusunod sa Kanya ay may tinatawag na introspection. Tinitingnan niya yung mangyayari sa mga susunod na panahon dahil ang pagsunod sa Diyos is a lifetime commitment. Kaya nga tayo bininiyagan sa pangalan ng Diyos dahil nagpasailalim tayo sa Kaniyang kapangyarihan at tayo ay magiging Kaniyang alagad hanggang sa dulo ng buhay. Kaya hindi tayo pwede na paiba-iba ng commitment sa Diyos dahil hindi tayo mapapabilang sa Kaniyang kaharian. Hindi maaaring maging alagad ko sinuman kung hindi niya tatalikdan ang lahat sa Kaniyang buhay. Malalim po ito. Mabigat ito na hamon ng Diyos sa atin. Pero dahil tayong lahat ay tinawag sa paglilingkod, lahat tayo'y tinawag na sumunod sa Kanya, ang buhay na ibinigay ng Diyos ay aking pagtatagumpayan at palagi kong titingnan na ako'y inilagay ng Diyos sa isang bagay na kaya kong gawin. Katulad ng halimbawang Kaniyang ibinigay. Kung isaway kang arkitekto o magpapatayo ng bahay, susumahin mo ang lahat upang matapos mo ang iyong gagawin. Kung ikaw ay isang leader ng isang hukbo, tatantyahin mo ang mga bagay na hindi mo nakikita upang maging matagumpay ka sa pakikidigma. Ito ay halimbawa na tayo ay dapat maging bukas sa mga possibilities ng buhay. Mag-aasawa ka, hindi ka lang basta tatalon sa pag-aasawa. Tatantyahin mo kung kakayanin mo hanggang sa dulo na panindigan ang pagiging isang may asawa. Hindi nang iiwan sa gitna ng pagsubok sa buhay. Kung ikaw ay isang manggagawa, tatantyahin mo kung makabubuhay ba ang mga bagay na iyong natatanggap. Kung ito ay hindi makabubuhay, ito'y aayusin mo at aalisin mo ang mga bagay na hindi tama sa iyong pag-iral. Ibig sabihin, binibigyan tayo ng kaisipan ng Diyos, ng talino ng Diyos upang makita ang kinabukasan at upang makita ang iyong dulo ng paglalakbay. Sa mga Pilipino kasi,
lagi nating sinasabi, bahala na ang Diyos. Tama po iyon. Kasi tayo ay tumitingin sa kapangyarihan at pangangalaga ng Diyos. Pero bukod doon, binibigyan din tayo ng kaalaman upang sukatin ang ating kakayahan na sumunod sa yapak ni Kristo. Maraming mga kapatid nating bumibitaw sa pagsubok, pero hindi nila nakikita na mayroong tinatawag na via negativa o the negative way. Ano po bang ibig sabihin nun? Yun bang bagay sa buhay natin na nakikita nating masama at pangit, pero hindi mo nakikita na ang mga bagay na iyon ay magbubunsod ng lakas at pananampalataya na meron tayo sa Diyos? Halimbawa, meron po akong isang kaibigan na mayroong anak na mayroong special needs. Sabi niya, sana ako ay tumanda pa at humaba ang buhay upang maalagaan ko ang aking anak dahil kaawa-awa kung siya'y mag-iisa. After few years, namatay yung kaniyang anak at siya ay parang nawalan ng pananampalataya sa Diyos. After 1 year, yung nanay ay diagnosed ng cervical cancer. Bakit ko sinasabing via negativa? Tingnan mo yung paglalaro ng kapalaran sa buhay mo upang makita mo kung paano pumapasok ang Diyos sa kapangyarihan at sa kaniyang pagiging Diyos sa ating buhay. Tingnan ninyong mabuti. Kung siya ay namatay ng una sa kaniyang anak, who will take care of that special child with special needs? Basahin ninyo ang takbo ng buhay ng bawat isa at makikita mo kung paano gumalaw ang Diyos at masasabi mong totoo nga na may Diyos. Siya ang naglalagay ng lahat ng mga bagay upang maunawaan natin na ang kahulugan ng pagsunod sa Diyos ay maging matatag, committed sa lahat ng bagay na ating gagawin. We will not fail. God will not falter in any means sa ating buhay. Dahil nakikita natin sa ating karanasan ang pag-ibig at awa ng Diyos. Kung hindi nyo pa ito nakikita, maaaring hindi ka pa sumasagot sa Diyos ng oo, susunod ako. Ang aming paglalakbay bilang pari ay hindi naman talaga madali. Napakahirap. Maraming panahon at pagkakataong pwede mong sabihin sa sarili mo, bakit ko ito pinili? Bakit ako magpapakahirap sa bagay na mga ito na pwede namang hindi ko danasin? Pero because of the commitment that we say to the Lord, hanggang dulo, tayo ay magpupunyagi hanggang katapusan. Ako po ay kamuntik ng mapalabas sa seminaryo. Alam niyo kung bakit? Alas 9 na po ako nakauwi sa seminaryo mula sa pag-aaral sa May Katipunan. Ano ang rason? Umuulan po noon. Dahil madilim ang daan,
may isang tricycle na hindi siya maka, ano po tawag doon? Hindi makapasok. Broom siya ng broom doon sa kaniyang tricycle. Ako po'y nakatayo doon at sabi ko doon sa tricycle driver, mayroon pong bata doon sa gulong kaya hindi kayo makapasok. Hindi nalalaman ng tricycle driver. So tinawag ko at kailangan naming dalhin sa ospital yung bata dahil sugatan na at wala nang malay. Ang tricycle driver, walang pera. Kay tricycle driver lang. Kalalabas lang daw niya. Sabi ko, sige, ako nang bahala. Ang mahalaga ay madala natin sa ospital yung bata. Dinala namin sa ospital ang bata. Kumuha ko ng pulis para imbestigahan yung nangyari. Alam niyong alas 9 na ako nakauwi. Ang sabi nung rector namin, saan ka naman gumala? Gala agad, Father. So, sabi ko, yun na yung insidente. Pero sabi niya, parang walang pag-unawa. No? Parang ayaw maniwala sa aking istorya. Siguro nga dahil hindi ako kapanipaniwala. Kinabukasan, may dumating na pulis at ako'y hinahanap. Kaya akala niya, ako ay na-involved sa isang skandalo o problema na kailangan ng pulis. So from the mouth ng pulis, doon niya naunawaan yung pangyayari. Sabi niya sa akin, bakit hindi mo sinabi agad? Sabi nung rektor, bakit hindi mo sinabi agad? Sabi ko, nagtanong po ba kayo, Father? Hindi ba't ginudge mo lang ako agad-agad dahil ito ang mindset na meron ka? Di ba ganun naman tayo? Pag may problema agad, we tend to judge ang Diyos. Bakit ako? Marami namang iba. Bakit sa amin may namatay? Bakit sa amin may binaha? Bakit sa amin may nasunog? We use the negative way to understand the message of God in our daily lives. Wala kang pera ngayon, magpasalamat ka. Dahil kung may pera ka ngayon, baka ikaw yung nadukutan. Matingnan nyo mabuti yung wallet ninyo, ha? Hindi ba? Bakit ka inuubo ngayon? Tingnan mong mabuti. Kasi baka yung iba may cancer, ikaw ubo pa lang. May pamamaraan ng Diyos upang sabihin ang kaniyang mensahe sa lahat. May pamamaraan ng Diyos upang tayo ay tanungin kung hanggang saan ang kaya mong ibigay ng pagsunod sa Kaniya. Let us commit ourselves today. Ibigay natin ang tunay na paglilingkod sa Diyos sa pagsunod sa Kaniyang salita upang maunawaan natin ang halaga ng Kaniyang biyaya. Mag-iingat po kayo ngayong araw. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, lumapit tayo sa Diyos Ama upang makasunod tayo kay Kristo ng hindi pa bago-bago at makatugon sa mga hamon ng pagiging alagad. Sa ngalan ni Jesus, pakinggan mo ang aming panalangin. Sa ngalan ni Jesus, pakinggan mo ang aming panalangin. Ang Santo Papa, Obispo at mga pari, naway magpatuloy na magpakita ng tunay na pagiging alagad, manalangin tayo. Sa ngalan ni Jesus, pakinggan mo ang aming panalangin.
atin nawang iwaksi ang pananalig sa mga material na kayamanan at matagpuan ang tunay na katatagan sa Diyos. Manalangin tayo. Sa ngalan ni Jesus, pakinggan mo ang aming panalangin. Tayo naway, hindi tumalikod sa mga pagsubok at sa halip, harapin natin ang mga krus na dumarating sa ating buhay. Manalangin tayo. Sa ngalan ni Jesus, pakinggan mo ang aming panalangin. Ang mga may pinapasang krus sa katawan, isip o sa espiritual na paghihirap, naway matutong lumakad sa mga yapak ni Jesus. Manalangin tayo. Sa ngalan ni Jesus, pakinggan mo ang aming panalangin. Ang ating mga yumaong kamag-anak at kapatid na nagpasan ng krus ni Kristo sa mundong ito, naway maging maligaya na sa walang hanggang kasiyahan sa langit. Manalangin tayo. Sa ngalan ni Jesus, pakinggan mo ang aming panalangin. Ama naming Diyos, alam mo ang marami at iba't ibang pangangailangan namin sa buhay na ito. Bigyan mo kami ng tapang upang pasanin ang aming krus at sumunod sa mga yapak ng iyong anak. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Magsitayo na po ang lahat. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihiya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan niyang banal. Ama naming lumikha, ang paghahain naming ito ay maging dalisay nawa at maging banal na pakikinabang namin sa iyong awang dakila. Sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag, kahit na ito'y walang anumang maidaragdag, sa kadakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri namin ang nakikinabang, ay kami rin iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsilhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog,
hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman, noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan, inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa kapapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubili ng nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumainyong lahat.
at sumaiyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilhod po ang lahat. Narito si Jesus ang patuloy na tumatawag sa atin. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Ialay ang aking buhay, alang-alang sa aking mga tupa. Handa kong ibuwis ang lahat ng sa aking alang-alang sa iyong kaligtasan. Kapatid ko kung sino ikaw, ako pastol mong sa'yo'y nagpalaga. Patipurihin kung sino ako. Nagmamahal sa iyong Diyos. Handa kong ialay ang aking buhay, alang-alang sa aking mga tupa. Handa kong ibuwis ang lahat ng sa aking alang-alang sa iyong kaligtasan. Mawalay sa aking piling, ikaw ay aking mahanapin. At kapag ika'y natagpuan, pauwi sa balik at ko'y ipapasan. Akong ialay ang aking buhay, alang-alang sa aking mga tupa. Handa kong ibuwis ang
nais ang lahat ng sa akin alang-alang sa iyong kaligtasan. Announcement. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na ang mga may sakit o may karamdaman, sa ating Healing Mass and Service bukas, November 7, 2024, Webes, sa ganap na ika-anim ng gabi. Makiisa po tayo. Available pa rin po ang ating mga All Souls envelope. Sa mga nagnanais, maaari kayong kumuha na malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sumakabilang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Inihahandog ng Quiapo Church ang Iloilo Pilgrimage 2024. Halina, tuklasin at sama-sama po tayong maglakbay at magdasal sa mga simbahan at makasaysayang lugar sa lalawigan ng Iloilo kasama ang ating kadiboto na si Father Robert Arellano, LRMS, sa darating na November 26 to 28. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa Paris Finance Office o tumawag sa mobile number 0927-819-5959. Para sa iba pang impormasyon, ito po ay limited slots only. Mga paalala sa mga nagsisimba, pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, magkaroon nawa ng karagdagang bunga ang iyong ginagampanan sa aming banal na pakikinabang upang sa aming pagsasalo maging handa kaming tumanggap sa katuparan ng pangako mo sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Mga kapatid, ating ipagdasal ang ating mga minamahal na yumao at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon naming Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang. Sa Iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaang loob po kaming nananalangin at kami nagmamakaawang kalugdan mo po ang mga kaluluwa na mga pumanaw na sa mundong ito. Sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo ang anumang mga karumihan ng kasalanan upang sila ay maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Iahon mo sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong kaharian sa langit. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw.
Sila naway silayan ng iyong ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatag nawa sila sa kapayapaan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na Poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan at dalangin ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtan nawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglayang kapayapaan ng Poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Panahin, aral mong amin, buhay at kaligtasan. Sa Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mo, pinamatayan ay sabi-sabi ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, inarangal na namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Nuestro Padre Jesús Nazareno, inarangal ka namin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, inarangal ka namin.